Guys, silip tayo doon. May nagtatrabaho. Yan. Oh, halika. Silip tayo. Takbo, takbo! Yan. Iharap natin doon yung camera, ha? Ayan, guys. Uy, ang lakas ng hangin. Ayan po, guys. Ayan mo sila. Sila po yung mga mababait. Kahit weekend po, nagtatrabaho po sila. Ayan. Ayun po yung bundok natin na maganda. Yan, kita nyo pa yan. Ayan po sila, nagtatrabaho po. Kahit Sabado, kahit weekend. Pinapaganda po nila. Okay. Doon naman sa kabila, guys, may basakan tayo doon. Sisilipin natin kung nandun si Dana. Nadaanan ko silang nagtatrabaho. Ayan. O, tingnan nyo yung mountain natin. Ang yaman natin. Ang ganda, diba? Ayan. Ayan, nakikita nyo na po ito sa mga videos ko. Time check. Mga alas 2 ng hapon na po ngayon. At nagtatrabaho kami doon sa gabi. May nagtatrabaho, kaya chance ko nang bukunan natin sila ng video. Ayan. Okay, ayan. Habang tayo papunta doon, pasilip ko lang po sa inyo. Lakas ng hangin! Ayun! Ayun! Nagpatubig na. Ayan. Tingnan natin doon sa kabila doon. Dito, guys, ayan. Yung beautiful nature. Dito sa right side, yan, makikita po natin ang beautiful nature. Habang nagtatrabaho po sila, yan, kukunan po natin sila ng video. Yan, ang ganda ng river natin ngayon. Medyo mahangin. Oops, lakas ng hangin. Ayan po. At ito yung bridge. Ito yung bridge natin. Walang katao-tao. Walang mga sasakyan. Dahil alas 2 po ng hapon. Hinahanap natin si Dana kung nasaan siya. Ayan. Dito tayo sa right. Kung gawin naman tayo sa left side, ayan. Kalsada lang po, daanan ng sasakyan. And then, ayan na po siya. Ayan na po yung basakan natin, palayan natin. Ayun, guys, tingnan nyo, nagpatubig na tayo. O, di ba nagpatubig na? Nung nakaraang linggo, nagbungkal pa tayo. Binungkal pa natin yan, di ba? O. Pagkatapos binungkal po natin, ayan, nagpatubig na po tayo. Ayan, nakikita nyo rin ito sa videos ko, guys, ha. Kung kayo po ay nanonood ng aking mga vlogs, aking mga videos, at ayan po, at nakikita nyo po ito. Ayan. Ito yung tinatakbo natin. Pababa, ayan. Tumatakbo tayo dyan, pababa. Ayan. Sa atin po yan, guys, yung may mga tubig na. Ayan, simula doon, yun. Yung may mga tubig na, sa atin po yan. Palayan po natin yan, guys. Yung sa iba, doon sa may dulo, hindi na sa atin po yan. Yan. Yung may mga tubig lang po. Ayan. Kahapon yata ng hapon, ayan, si Dana. Binuksan niya yung tubig doon. Ayan. Papunuin muna natin yan, guys, hanggang sa mapuno po yan. And then, pagkatapos pag napuno po yan, ayan, imamachine na naman po natin siya para mag-flat po. Sa sunod po ng mga videos, ayan, ipapakita ko po sa inyo. Hindi pa po nagtatapos dito para magtanim tayo. Meron pa mga ritual na gagawin po tayo dyan. Ayan, ang lakas ng hangin. Naririnig niyo po ba ako, guys? Ayan. Okay.
Wala si Dana dito. Wala si Dana, wala si Happy, wala si asawa ko. Nandun sa kabilang basakan. Okay guys, ayan. Habang tayo nagtatanim dito next week, ayan, wala na kayong hanapin pa. Walking distance na po sa bahay ko to. In 1 minute, meron na tayong magagandang tanawin. Yun, ang mga masisipag nating mga Hapon, ayun, nagtatrabaho sila. Chance natin at nakunan natin ng videos ngayon guys. Ayan. Okay, ayan ho yung bridge natin. At kunting ikot, ayun. Ayun. Ayun kung nakikita nyo po yung may blue na tangke. Cement po yan, semento. Paggawaan po yan ng mga semento. Ang ginagawa po nilang semento guys, yung sa daanan, yung mga gutter, yun ang ginagawa po nila. And then, kunting ikot. Ang kunting ikot, ayan. Ayan yung mga palayan, basakan, ayan. Ikot lang tayo, ikot lang. And then, isang ikot pa din. Ayun. Ang lakas ng hangin. Ayun. Okay, tayo pauwi. Isang OOTD muna. Okay, saglit. Ayan. Nahulog. Ayan, isang OOTD. Ano yan, ay? OOTD. Ayan. Dadadan. Ako si Inday Abil Bisaya. Ang may-ari ng Kalawakan. Charot. Ayan. OOTD. Pabalik, ganon pa ako. Ayan, tayo ang may-ari ng daanan guys. Pag ganitong oras, walang katao-tao. Yan, pwede na mamasyal, nakaganito lang. Ayan. Ayan, bibidyohan natin sila. Ayan. Hello po. Okay. Bye-bye. Salamat sa inyo. Salamat. Okay guys, pauwi na tayo. Ayan. Yan, naog. Uli. 2 hours man siguro si Dana, oh. Andun. Hindi ka puntahan natin. Nandun. Yes. Hala, ayun. Punta. Ayun. Ayun palang hinanap natin, oh. Nandoon. Ayan doon guys, may patubig na, tingnan natin. Ayun pala. Ayan si Dana, nakita na natin. Ayan na. Yan na siya guys. Tingnan nyo ha. Ayan. Ito sa kabila wala pa, oh. Tingnan nyo, wala pang tubig siya. Oh, yun. Ayan, binaflat na niya. Ayan, nagtatrabaho na. Ayan po. Ito. Yan po. Ito naman siya naman ang magtatrabaho this week. Trabaho na niya. Uy! Ayan. Yan po ang trabaho niya guys. Yan po ang trabaho niya, pinaflat.
Lagyan natin tubig and then pa-flat po natin para pagtanim po natin sa palay, maganda po. Pantay na pantay po siya, walang malalim, walang mababaw. Kaya pina-flat po natin yan. Oh, flat. Flat na flat. Nakita na natin si Dana. Nandito lang pala, malapit sa bahay. Wala dun sa kabila. Nandito lang pala po siya. Ayan, dito po nagtatapos ang ating vlog. Thank you guys. Salamat po. Bye-bye. Thank you for watching. Ako si Inday Abidisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abidisaya. Don't forget to like and subscribe.